Right, so nandito na tayo sa Tayug Public Plaza. So let's go. Kaya pala pinapupunta tayo dito eh. Handa naman pala dito. Oh, bahay ni SpongeBob nandito. Nandito pala yung bahay ni SpongeBob eh. Hindi masyado makita. Kailangan ko pumunta dun sa ano. Pero nandiyan yung bahay ni SpongeBob. Tapos si SpongeBob may bahay pa dun. Oh yan oh. Ganda nung tulay. Ang bus ni Coco Melon may nagde-date sa loob. Nakapayong baka makita. Merong polar bear. So ayan, may mga bears dito. Hindi ko alam kung anong bears yan. Polar bear. Pero siguro sa gabi yan. Ayan o. Dito sila, 4. Tapos so ayan siya. Meron sa likod nun no, bahay ng Smurf. So maraming estudyante ngayon mga nagdi-date. So ito ulit yung polar bear. So yun sa likod ng polar bear yung Smurf. Si Smurf. Tapos ito snowman. Tapos si Peach. Sama niya si SpongeBob, may teddy bear, may panda, tsaka sila Mickey Mouse and Minnie Mouse. Ay, may train, ang galing oh. Diba, may Christmas tree kahit tapos na ang Christmas. Ay, si Thomas pala yun yung train. Wow, ang chandelier. Ang chandelier na pala sila noon. Diba, ganda siguro sa gabi yun. Ayun sila Doraemon, sakay sila sa diba kay Santa Claus yun, ba't sila ang nakasakay doon? Si Elsa, si ano yung pangalan ng isang kapatid niya? Ang kapatid niya, tapos si Olaf. Tapos ang tao doon, nagpa-practice sila. Mayroong palda yung mga puno nila, no? Galing. Come and play. Tinkerbell at saka si Peter Pan. Pero dito muna tayo. So ito yung bahay ni Shrek. Pasensya na kung gumagalaw naglalakad tayo eh. Si Fiona. Fiona ba? So, ay, pwede pala pumasok sa loob ng bahay ni Shrek eh. Yung bahay ano to sosyal. Pwede palang pumasok sa bahay ni Shrek. Pwede rin lumabas dito sa kapila. Oh, galing. Ako si Winnie the Pooh. Si Snow White. Tapos Chipmunks. Ang dami pala dito eh. Ayan o, may mga Disney princess. Uy, may Avengers. Si Flash. Ano ito pala si Santa Claus eh. Ito. Avengers and Minions. Ay, may Minions. Hanggang saan ba to? Sa playground for kids. Nanda si Superman sa kabilang side. Ito stage Avengers. And then si Aladdin. Ang dami Ang dami rin nagde-date Ayun, dami na. Ito mga Santa Claus na to. Ay nako, si Giraffe. Ay yung ano to, ano na yun, yung pinapanood ng anak ko, diba? Tapos Tayug, legislative.
So ito na yung ano, town hall ng Tayug. Ano? At sa harapan nun, tanaw na tanaw mo ang park. So doon banda, meron pa din. Teka na, maingay, maingay. Ayan, ang 2, 4, 6, 7. Ayun, 7 dwarf. Pero wala si ano. Kasi Snow White. Uy, ayos ah. Iba na ngayon, kalabaw na yung ano, hindi na reindeer. Kalabaw na, ano. Tapos prutas sa gulay yung ano, dala-dala ni Santa Claus. Yan. Ganda ng kanilang park. Ayan. Sana hindi umuyog-yog. Halatang naglalakad ako. Oh, diba? Sa gitna na tayo. Ayun o, may nakasulat all love. Tapos signation yun o. Tapos yung munisipyo na siya. Ito pala dito sa plaza nila. Yun nga lang, kung wala kang jowa dito, mainggit ka. Ano lang sulat, joy. O sa kanilang gym. Ganda pala tayo dito, kaya kung may dinosaur pa doon, teka punta natin. Ilang minutes na ako naglalakad. Ang haba na ng video natin. Ito tayo, o yan o, Tiki. Tiki ba yan? O, Tiki yan eh. Ayun si Jezebel at si Nemo. Bakit kulay yellow na si Nemo? Ayan, tapos si Winnie the Pooh. Ayan. Yan ang Tayug. Ang ganda, promise. Okay na okay dito sa Tayug. Ang lawak ng ano nila, Plaza, park. So mag-enjoy ang mga bata tsaka yung mga magjojowa. So yan ang ating tour sa Tayug. So thank you very much. Sa muling pagbabalik.